So, ito po yung magiging subject natin ngayon. Anesthesia machine na ang issue ay merong oxygen leak sa loob. Bali, isang screw lang ang tatanggalin natin dito sa pinaka-gitna. So, So, kailangan nyo lang i-press to papasok. So, ganyan. I-press nyo lang papasok. So, kung nyo hihilahin. Ayan. And then, kaya pala sumisingaw at hindi natin maisalpak maigi kasi may naiwang kapiraso ng hose na napunit na sa loob. So, yung napunit na naiwan sa loob, kailangan muna natin tanggalin bago natin isalpak yung hose para siguradong fit na fit at hindi siya maglilik. Ayan. Yung hose na naiwan. So, tanggalin muna natin yan. Tsaka natin ibalik yung bago. So, ayan, natanggal na po. So, medyo mahirap lang talaga. So, ayan. Tanggal na po. So, may sasalpak na po natin ng maigi yung hose natin dito. So, sigurado din na yan maglilik. Ayan na. Alright. So, pag pinapasok to, kahit hindi na to i-press, didiretso yan. Ayan o. Ayan. Okay. Kapit na kapit na. Okay na po. So, testing na po natin. So, okay na. Wala na pong singaw. Ayan. Alright. Okay na po.